Ito guys yung way papunta sa Edwin. Dito nga tayo sa Mariones. Bakit na din sa bulok ng Bizarro. Yan, pupuntahan natin siya. Bibisitahin natin. Siyempre, kukumustahin na rin yung pag-aaral niya, yung buhay niya. Actually, sa vlog na lang natin siya nakikita. So medyo matagal-tagal natin hindi siya na yung vlog. So yun guys, dito na nga po tayo kay Edwin. So ito yung na-miss nating lugar ni Edwin. Anihin na pala yung ano dito, mais. Ang ganda ng pala dito, green na green. Umusok, mukhang ano mukhang may niluluto si Edwin. Wow. So ilang nga, medyo matagal-tagal nating hindi na vlog si Edwin. Pero alam naman nating okay lang siya. So nalilibang siya sa pag-vlog. Yeah, support po natin yung kanyang YouTube channel. Oh, malinis. Wow. Wow, ang sipag. Ang sipag naman. Gulat ka, no? Malinis dito guys, oh. Shh. Konti lang ha, konti lang. Konti lang ha, konti. Kumusta? Okay lang. Oh, may magic fruit ka na dyan ha. Dragon fruit. Dragon fruit. Kala ko magic fruit. Ayun nga pala, dragon fruit. Wow. Saan to galing? Sa kabila. Matagal yan mamunga na eh. O ba't may sprayer ka dyan? Ano ko yan? Nakaot. Manalag. Kumusta na ang balita? Buka. Ha? May pasokan na. Saan ka papasok? Sa shipper. Sa eskwelahan na. Sa school. Shepherd? Ayun doon. Mahal yung tuition fee doon ha? Ha? Mahal. Mahal nga. 22,000 a month. A month? Mahal nga ano eh. Hindi, ginamit ko naman yung yung subsidy. May subsidy kang nakuha. Oo. Wala talaga ako yung allowance. Araw-araw. Pag bababa ka doon, dapat may dala kang kamuting kahoy. Sa shipper. Ibibenta mo doon. Paano yan? Pag umaga-umaga. Umaga-umaga, nagagawa pa ako. Hindi, kamuting kahoy na. Huwag mo lutuin. Habang wala ka pang klase, ibibenta mo siya doon sa labas. Hindi, pwede naman yan. Online. I-deliver. Kamuting kahoy, online mo. Online sale. Kumusta na? Ano yung pinagkakaabalahan mo bukod sa pag-aaral? Nag-ani. Ha? Nag-ani. Nang? Upang may makain. Nag-ani ng palay? Hindi nakatungod mo na ako sa Ikaw yung nagtabas. Ay ano tawag yan? Asyab? Gapas? Gapas. Magkano naman yung kinita mo? Nakano naman ako na naka-400. Binili ko lang ng bigas. 400? Binili ko ng bigas. Maghanap ka po ulit ng pagagapasan. Yan, wala na. Puros yan, puros bagong tanim. Dito naman yung sunod na. Yan. Tingnan niya ulit kung bahay mo. Ay wala akong kasama. Iniwan ako ng aking mga kasama. Wow, bagong tiles. Hindi yan, tiles. Ay hindi. Kala ko tiles. Ito maswerte si Edwin, may na. Buti nga, May kuryente na. Kaya nga maghapon eh. Ako walang kuryente.
Wala ba tayong merenda dito, Edwin? Kaya, nagluto ako ng kamay. Ay, tama. Naghihingi kay Ate Karen, bigyan mo daw niya. Wow, tama guys. So, kamuting kahoy. Sabi ko na nga, ba't umuusok eh? Naamoy ko yung kamuting kahoy eh. Ayan, inaano niya dito yung ano. Mga dumi sa likod, sinusunog niya. Dapat ano, wag mo sunugin yung damo. Hayaan mo lang mabulok. Dapat di mo sinusunog yung damo. Hayaan mo lang mabulok. Hindi, sinusunog-sunog ko para yung mga... Dagdag abono pa yan eh. Hindi, yung pinakukausukan ko talagang paligid ko para mawalang mga maligno. Maligno. Ganun daw yun. Wala na bunga yung santol. Kaya sobrang ate. Maasim talaga. Baka pinaglihihan niya no. Pinaglihan na ng mga marites na magna. Oh, malinis na dyan ah. Pinalinis ko. Pinalinis mo? Pinalinis mo, ikaw naglinis. Ako na. Hindi, sabi ko pa yun. Pinagrass cutter niya kanina. Ah, So, ginawa ko lang nagputol-putol ng mga ngayon, sa akin yun, ibibenta ko yun. alin? Sana may bumili. Alin dyan? Ganito, lemongrass. Ah, lemongrass. Kala ko naman lupa. Kasi gusto ko palitan na lahat yun ito. Sa'yo tanim yan lahat. O yung Simula dito, papunta doon. simula doon. Ba't parang grass cutter yata yung iba? Grass cutter, nagsasayo mga grass cutter. Bukas pala mag-ano na, pasukan na. Para Anong ulit yung course yung kinuha mo? Bachelor of Science and Exercise and Sports Management. Ano? Bachelor of Science in Sports parang Management. coaching ganon sa mga sports, fitness. Wow. Kaya ba ng katawan mo? Kaya naman. Pipilit. Kumusta na yung sa, Alin? yung sa ano mo, yung sa batok mo? Ito parang pakunti-unti ng laki. Pero pag lumaki na siya, papa-opera ko na siya. Hindi ka na nilalagnat. Hindi ako sinusumbong. Mabuti naman. Pero pag Kasi dati nung pumupunta kami dito, pag pumupunta kami dito, lagi kang may sakit eh. oo nga, ganon. Lagi kang may lagnat. Laging sakit siguro kasi walang hanap buhay. Ganon. Nagkakasakit kapag walang hanap buhay. Wala akong pagkakitaan. Pupunta Siguro sana ako kung yan ano. ng Kalabanga eh. Oh. Ano gagawin mo doon? Kaya lang sabi ko, saka naman nag-contact, wala naman akong pambili ng tuyo. Kinontak ako ng magbibinta sa akin. Sabi ko, alanganin ng... Gusto mong magtinda ng tuyo? Saan mo ititinda sa eskwelahan? Hindi, papa-order ko lang. Ah, Sa yun mga tindahan. Oo. Nagtitinda din sila. ikaw na yung magsusupply. Oo, ako yung sa kanilang Tapos paninda din nila. ano yung labanan doon? Per kilo. Pagkahapon yung bayad o kinabukasan na o pag-deliver mo bayad na? Diretso agad bayad sila. Hindi nawawalan dyan ng utang eh. Hindi. Walang handa ka sa mga utang. Akong malulugi sa utang. Kasi pag may mga utang, masakit sa ulo yung utang eh. Butig madali lang magbayad. Tsaka dapat mapakuling mo yung puhunan. Kinakausap ko na ngayong paunti kung sa alin ang dideliveran gano'n. Oo. May nakikiusap na nga sa akin pero wala pa naman yung supply. Nakikiusap na. Hindi, sabi daw, meron ka na bang kasi pang magtitinda daw sila, mabita daw sa kasi yung tuyo. Wala na silang naibibenta sa Magkano yung gagamitin mo puhunan sa Hindi, tuyo? Kahit 1,000 lang, pwede na. 1,000? Paunti-unti na. Kasi na ba yun? Ilang kilo lang muna pag binta-binta. Sa bagay, sa umpisa lang naman mahirap no? Kasi Pero kung pag nagamay mo na, maghanap sila ng mga another na kung anong klase pa di pwede. saka ka nakukuha. Kasi try pa lang naman. Oo. Kasi kung susubukan ko lahat na lang pati alimasag bumili. Eh, buta kung may puhunan ka. Nabulok. Oo, yun ang mahirap. Wala akong ref. Yun ang mahirap sa paghahanap buhay. Pero kailangan tiyaga lang. Kung hindi ka naman talaga matyaga. Yan, parang hindi pa naman kami siguro bukas kasi pupunta ko doon, kukuha ko ng ID. Tapos tatanungin namin kung yung schedule ng klase or face to face ba na or hindi kasi nagpapasa sila ng GC. Lahat ng GC nalilito nga ako masakit na yung lahat ng subject pati yung lahat ng subject may GC. Saan ako ng grupo nakakasali. Kunyari yung ito
fitness and sports management. Nagjo-join ako, hindi naman pala ako doon. Tapos yung may mga, basta may mga subject per subject, per group din. Gano'n, nalilito. Lahat ng subject may GC. Oo. Tambak ngayon, wala din ako na nakaka-reply minsan sa mga Baka chat-chat sa akin. baka yung pinag-uusapan dun sa kabila. Minsan Yun din yung masabi mo dun sa yung- kabila. Yung pinsan ko, yung reply ko sa kanya, about ng cellphone. Sabi ko, mali pala yung wrong send. Ba't mo nga dinilit yung inansend mo yung message mo? Hindi, sabi ko, sa school namin yun, hindi yun para sa'yo. Pakala niya, sinisiraan ko na. Oh, yung pag-vlog, kumusta naman yung pag-vlog? Hindi ako nakaka-vlog yun. Bakit? Walang data. Tapos yun yung Ay, naglo-load ka? Yun nga. Pisonet. May nabasa ako ngayon sa namin, yung teacher nagpasa sa group chat na siguro ngayon pa lang hindi pa naman magiging talaga yung face to face talaga, siguro Ah, hindi pa? online talaga, kaya pinapa-provide kami ng Internet. yung Eh, pan- gadget like laptop, cellphone, may data dapat, tapos or wifi. Dito, hindi masyado malakas yung data, no? Pero kahit pa paano, nakaka-live ka na. Yung dito, malakas naman dito yung dito. Ah, dito same? Magkano niloload mo sa dito? 99. 100 na yun, no? Pero pwede naman sa Ilang- cloud 50. Ilang araw mo na magagamit yung 99? Mga siguro 7 days na yun. Maganda pa rin dito. Ano yun? Dito. Pero 7 days. Pero mas maganda kung internet. Ano? Sa piso wifi. Kaya nag-uwi ako dito, hating gabi na. Kaya nga, kailangan dapat may ano ka dito. Alanganin lang yung... May internet para unlimited. May unlimited. Unlimited yung internet eh. Wala eh. Nahihirapan din ako. Pupunta ako dun sa baba. Hindi, converge. Hindi Yung- kayang abutin ng converge dito. Bakit? Kasi ang kailangan dito mga internet sa mga ganitong lugar, wireless internet. Hindi kailangan ng converge. Kasi pag converge, wired yun ang gamit nila. Kaya bakit wala ba dyan? Wala. Hindi. Ay, hindi pa nakapasok dito yung converge. Ayun tulad sa amin, Yun ang converge. yung point to point, Oh, yun. yung PLDT. Wired yun, ang gamit nila wired yun. Kaya nga, Ito naman, ang pag sa mga ganitong malayuan, mga bundok, wireless. kaya tulad yung sa amin, yung point to point. Wired kasi yun. Hindi, wala namang wire yun. Ang wired. Wala. Ay, yung yung binabayaran. Wireless yun. Yung mataas, dapat mayroon ka nun. No? Kaso nga lang medyo mahal-mahal yun. Magkano yung papakabit ko nun? 10,000. Pero converge sana kung makakapasok dito, mas maganda. Kasi yung installation nun, libre. Pero parang Magbabayad ka lang monthly. Nagtatry na din yung PLDT. Nakakarating kasi dyan sa may espilahan lang. Dyan lang. Sa PLDT naman yun eh. Hindi naman kasi aabot dito yung PLDT kasi kung makaabot naman dyan, kailangan kasi niyan 4 na poste yung pagitan papunta sa bahay. Pag sobra sa 5 poste na, mahina na yung darating sa'yo na yung DPS. So, hindi malakas yung Signal. ng connection. Kaya nga dun sa amin, yung piso wifi dun, 5 piso, 1 oras, ay 3 oras. Kahit sa data din, nagkakasabay minsan pag alanganin na oras. Kunyari, Para kahit paano makatulong ako dun sa mga pag rush hour, kabarangay ko. Pwede bang magbaboy dito? pwede naman yun. Kasi tubig yung problema. Mahirap yan. Dapat continuous yung tubig. Maganda sana dito, may sariling gripo na Yung camping kanino yan? sa kapatid kong Pinapaalagaan din sa'yo. sabi ko nga, 2. Dapat babae lalaki na. Kasi para pag dumami, di sa akin na din yung iba. Eh, kung papalakihin lang naman, tapos kakatayin. Kalde kayo ta, papaitan yung kalalabasan. Napapagod lang ako. Tawas yung pop. Nakain tayo ng kamuting kahoy. Ngayon, kakain tayo ng kamuting kahoy. Ang dinis talaga dito guys. Oh. Ito yung kagandahan kay Edwin. Hindi siya madumi sa bahay niya. Yun, tama-tama. May niluto si Edwin kamuting kahoy. Ito yung matagal ko lang hindi natitikman. Kaya na.
Sakto na kamuting kahoy dito, Edwin. Yung ibang kamuting kahoy mapait. Ah, Hindi ng tekilya yan. Paubos na nga. ubos na. Hindi ko na nga pinagbibinta sa iba't sa head. Magtanim ka ulit. O yan, yan. Buhag nga kung ano. Dapat yung pinagbunutan, dapat taniman mo agad na. Kasi yung iba hindi ko na kayang punutin. Bakit malalaki na ba? Sobrang laki na sa braso ko. Pag hindi mo na kayang bunutin, pag nagbibenta ka, yun yung ipabunot mo sa kanila. Yun nga, di ba yung isang araw talaga ito, hindi makagalaw yung ano ko, bininta ko dyan. Sila lang pinabunot ko, hindi talaga makabunot. Nagtatry ako ganyan, hindi ko kaya. Kayo na. Kayo nang yung mabunot kasi hindi ko. Hindi ko lang so ayaw mo din sa likod. Yun yung sabi mo dito tayo, no? Kailangan ko mas makunti na. Mas marami nakakain ka na. Kaya sabi niya yung ano, yung kinukuha mo. Dalawa. Alin? Yung kurso yung kinukuha mo. 4 yun. 4 taon? No? Pero depende nga, baka magbago ako dito. Kasi ano yung ano lang. Kasi education sana ang kinukuha ko, lang siyempre, depende naman kasi sa exam na nakukuha. Eh, hindi naman kataasan yung nakuha ko. Depende pag ano, pag yung grades ko ngayon, tapos next year, pwede kong balik ka rin yung kurso. Pwede na rin ang mag-education, kung pipili ako ng anong kurso, ay yung subject. Pero depende pa rin dun sa exam. Magdedepende pa rin dun sa exam. Nag-test na sana ako yung about sa farming. Oo. Kaya lang, Ay, mas maganda. mahirap na Farming. hindi, mahirap din kasi ngayon mag ano sa ano, maraming requirements. Yun din. Kaya hindi, kumbaga, ano ko yan, nag-enroll akong ganyan kasi malapit lang yung eskwelahan. Yan, shout out sa ating mga sponsors. Charity Supporters Group, yan Bistag Denmark Tours at Tropang Global Compassion. Yan po ang ating mga sponsors. So bali may padala po silang 4,000 pesos dito para po kay Edwin. So ito Edwin. Thank you very much. So, Thank you very much po sa nag-sponsor, lalong kay Ma'am Bia Pascual, and then sa mga charity supporters group po. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawa pong pagtulong. Kasi malaking tulong na po para sa akin kasi lalo na po magkaklasehan na po, so wala po ako talagang yung pang-allowance, kailangan ko po pang-allowance pang araw-araw. Siyempre yung pagkakain sa eskwelahan, so yun po talagang kailangan ko. So maraming salamat po sa walang sawang pagtulong niyo po sa akin. Yan. Ayan, so ayan, ibigay na po natin kay Edwin yung tulong galing sa ating mga sponsors. And support po natin ang ating mga sponsors, Charity Supporters Group, Bistag Denmark Tours, and Tropang Global Compassion po. Ayan, salamat. Ayan, hanggang sa susunod na video po. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.